Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Tuwing magbo-birthday ako, hindi ko nakakalimutang magdasal at mag-wish kay Lord. Naaalala ko nung bagong graduate pa lang ako ng college. Hiniling ko kay Lord na sana magkaroon agad ako ng trabaho. Bukod sa kurso ko ay kumuha pa ako ng iba pang crash courses sa tourism para mas maging malakas ang dating pag nag-apply ako. Bandang August ako nanalangin. Ilang linggo bago ang aking birth month, which is September, natanggap ako sa isang malaking travel agency. At yun ang first job ko. Ang liit lang ng sahod ko noon pero nagtiis lang ako. Pero ang hindi ko matiis ay ang power tripping ng supervisor ko. Nadagdagan pa ang kalbaryo ko nang madestino ako sa ibang lugar. Nakatira ako sa isang staff house na parang Bartolina kasama ang supervisor kong demonyo. Matapos ang 3 taong pagtitiis, humiling ulit ako kay Lord. Sabi ko, gusto ko makabalik ng Maynila para magtrabaho at madoble ang sahod ko. Hindi ako binigo ni Lord dahil September, birth month ko ulit, natanggap naman ako sa call center na pinag-a-applyan ko. Sa bago kong trabaho, wala nang demonyong boss. Pero after 2 years, bali-balitang magsasara na ang account ng team namin. Bandang September na naman yon. Nagdasal na naman ako na sana may malipatan akong trabaho. Biglang may nag-open na opportunity para sa akin na magtrabaho sa Singapore. True enough, tagumpay ako sa aking unang beses na pangingibang bansa at nakalipad ako bago magpasko. Okay na sana ako sa Singapore. Hindi hamak na mas malaki ang sahod. Pero sa kasamaang palad, kamag-anak yata ni Lucifer ang naging boss ko. Ako ang naging flavor of the month niya dahil baguhan lang daw ako. Sa first day ko sa trabaho, sinigaw-sigawan niya agad ako at sinabihang bobo. Marami pa akong insulto na natanggap sa boss kong banyaga. Sabi niya, ilan daw ba ang kalabaw ko sa bukid? Sa ilog daw ba ako naliligo? Sinangla ko daw ba ang lupa sa bukid namin makarating lang sa Singapore? Sabi pa niya, ganyan daw ang buhay ng mga katulong na Pinoy sa bansa nila. Hindi na ako nakatiis. Sinagot-sagot ko ang boss ko. Ang sabi ko, mas maganda pa nga ang buhay ng sinasabi niyang mga katulong na nagsasanla ng bukid. Sila may bukid, ako wala. Ipinaintindi ko sa kanya na hindi niya dapat minamaliit kaming mga Pilipino. At ipinaintindi ko din sa kanya na may city din sa bansa natin at hindi gaya ng iniisip niya na puro kalabaw at bukid. Bandang August yon nung magkasagutan kami ng boss ko. Yun din ang panahon na nananalangin na naman akong makalipat muli ng trabaho at mailayo sa demonyo. Pagdating ng November 1, nakalipat ako sa mas malaking kumpanya na 6 digits ang sweldo. Naging maganda ang karir ko. Napag-aral ko ang kapatid ko at natulungan ko ang pamilya ko. Sa sumunod na 3 taon, naging maginhawa ang buhay namin. Kaya lang, hindi araw-araw ay Pasko. Nagkaroon ng recession sa Amerika at apektado ang buong mundo.
Isa ako sa na-layoff sa American company na pinagtatrabahuhan ko. Nung makancel ang working visa ko, kinailangan ko nang umuwi ng Pilipinas. Pinasok ko ang iba't ibang negosyo. Okay naman sa umpisa, pero nauwi din sa pagkalugi. Sumubok ako magtayo ng bed and breakfast business sa Sagada. Surviving naman kahit seasonal ang kita. Hanggang sa isa na namang pagsubok ang kinaharap ko. Nagkaroon ng cancer ang tatay ko. Kinailangan kong bumalik sa amin sa Maynila. Nag-apply ulit ako ng trabaho sa Maynila. Dasal ako ng dasal na sana ay swertihin pa ako. Buwan ng Hunyo, namatay ang tatay ko. Naglambing ulit ako kay Lord na bigyan naman niya ako ng trabaho. Parang advance birthday gift ang natanggap ko dahil bandang August pa lang ay natanggap naman ako sa isang law firm bilang secretary. Sa mga naging pagsubok ko sa buhay, hindi ko naman inisip na malas ako. Oo, nadadapa ako kung minsan, pero na-enjoy ko naman ang buhay. After 2 years, kinailangan ko na namang lumipat ng trabaho dahil nagbago ng management ang law firm namin. Naghanap ulit ako ng work. August na naman yon. Magba-birthday na naman ako at pagdating ng September 30, natanggap ako sa isang hotel. Tuloy pa rin ang buhay. Ilang beses na dapa, ilang beses na walan, pero palaging may ipinagkakaloob si Lord sa kada magba-birthday ako. 6 years akong tumagal sa hotel. Happy ending na sana, pero tinamaan tayo ng pandemya. Isa ang tourism industry sa matinding na apektuhan ng COVID. Last April pa, wala na kaming work. 1 month pa lang after ECQ lockdown, nagtanggal na agad ng mga empleyado sa hotel namin. Ngayon, September na. Malapit na naman ang birthday ko. Alam niyo na ang wish ko. Umaasa akong makakaraos pa rin ako at matatapos na ang pandemyang kinakaharap nating lahat. Nasanay na ako sa galaw ng mapagpalang kamay ni Lord, kaya hindi ako nawawala ng loob na makayanan ko o makakayanan ko ang pagsubok na ito. Ako po si Ranchu, isang tambalanista at patuloy na lumalaban sa pandemya.